kabahayan, and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating misyon to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, visit HCI-CMD. Nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating misyon to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, visit CMD offices. And by the way, sa mga listeners natin, saan man kayong radio station na nakikinig, mamaya i-announce ko yung mga outlet saan po ninyo matatagpuan ang ating mga CMD center. Okay? Now, sa yung mga nakikinig sa radyo, ang aking text hotline, i-text lang po idad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, idad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. And by the way, sa mga sa mga nakikinig sa area ng Sorsogon, kasi magkakaroon sana tayo ng health symposium dyan, March 27 sana dyan sa sentro ng Sorsogon. Kaya lang may pinalabas na ordinance na bawal na naman yung mga social gathering, ay yung mga mass gathering katulad ng mga seminar, kung anong mga events na madami yung mag-a-attend. So, siguro, baka talaga kailangan natin mag-follow sa ordinance na nilabas ng city government ng Sorsogon. Mag-iintay tayo ng right time na makapag-conduct tayo ng event na to. Oo. So, hello kay Ma'am Nancy Pilayo dyan sa Santiago City in Northern Luzon. Okay. So, patuloy po tayo sa ating programa HCI-CMD Kalusugan at Kabuhayan Mission to help restore the health of people. Kaya kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, sa ngayon po, ayan, syempre yung aking boses, kailangan natin na i-reserve, dahil mga series of events ang i-handle din ng iyong lingkod sa mga susunod na araw. So, may mga na yung aking boses. Pero gusto ko kayong busugin na mga kwento ng kagalingan, paano nakatulong ang ating CMD. Tandaan na CMD pa lang noon, talagang remarkable na po ang ginawa ng ating CMD sa iba't ibang karamdaman. Kaya pakinggan muna natin itong isang magandang kwento ng kagalingan, mga testimony na noon pa, kung kailan CMD pa lang yung ating produkto. Pakinggan po muna natin. Isang CMD distributor at napakarami niya po karanasan sa produktong CMD. So sa umagang ito po, siya na lang po ang magpapakilala ng kanyang sarili. Good morning sir, ano po ang pangalan nyo? Ako po si Eder Luna, taga Milagros. Ito po kasi ang karanasan sa CMD na hindi ko malimutan sa sanang buhay ko. Okay sir. Okay, ilang taon ka na nga sir ulit? Sa ngayon, 49 na ako. Okay sir, bali po, ano po yung napakagandang karanasan nyo sa CMD po na hindi nyo po makakalimutan? Ito po yung karanasan ko sa CMD nung sa misis ko. Si misis ko, mga 7 months na siya ginupo ng karamdaman. Pero sa awa ng Diyos, magmula na mag-intake siya ng CMD, bumalik sa normal yung katawan niya. Na parang wala na siyang karamdaman. Okay sir, bakit po? Ano po ba yung sakit niya o ano po yung condition niya bago po siya nag-take ng CMD? Yung condition niya, bago siya nag-take ng CMD, naantay ko na lang po talaga na nakunin na siya ng Panginoon kasi wala na, lahat ng doktor nilapitan ko na sa kanya. Pero sa awa ng Diyos, mula nung mag-intake siya ng CMD, bumalik sa normal yung katawan niya. Okay sir, mga 7 months po siya na, ano po yung condition niya
ulit? Yung kondisyon niya talaga hindi na siya makatayo. Pagka mag-CR siya, binubuhat ko na lang siya. Kasi talagang pahit na siya. Mga ano na nga lang siya, no? Dati 48 kilos na lang. Okay, 48 kilos na lang. Tapos sobrang payat niya talaga. Oh, sobrang talaga payat. Yung ano niya, yung kahit nakaupo siya, tingnan mo kung ang braso niya, parang damit na kasi laylay na yung mga balat niya. Okay, sir. So, paano niyo naman po nakilala po ang CMD? Yung CMD, nakilala ko noon nandun na kami sa Manila, nagpapagamot kami sa misis ko. Hindi nga ako maniwala na ganun ka-epektibo ang CMD. Nung una, hindi ko pinawaliwala ko yun nung makita ko sa demo. Kasi parang imposible talaga. Biro mo, yung ilaw napapailaw niya, yung electric pan napapaandar niya, yung TV napapaandar niya. Kaya sabi ko, yung CMD nga, yung ilaw, TV, electric pan napapaandar niya, yung ang katawan ng tao hindi niya mapagana, hindi niya mabigyan ng enerhiya. Hindi na pa, noon po nagsimula na pinaintake ko ang message ko ng CMD. Okay, sir. Mga ilang araw po ba o buwan bago po yun yung nakita yung epekto sa kanya ng CMD? Mula nung nag-take ang misis ko, after 1 month lang nakita ko ng pagbabago eh. 1 month lang na pag-intake niya, nakikita ko ng pagbabago. Na after 3 months, totally healed na talaga siya. Yung mga, pinag-sabing ko siya, yung sugar niya, yung cholesterol niya, saka mataba na talaga siya. Talagang normal na dati ang pangangatawan niya. Okay, so nag-normal po lahat. So, talaga po ang laki ng naitulong sa inyo ng CMD. So, sir, ano po? Kayo po, sir, sa inyo pong karanasan po, ano po sa inyo pang personal yung karanasan? Ano naman po yung na-experience nyo dito sa CMD? Talagang ito ang CMD, talagang kahit kailan hindi ko na ito makakalimutan. Kahit hanggang ngayon, hindi ako nagpapawala ng CMD. Marami na po akong nito sa CMD, marami kong karanasan na hindi ko makakalimutan. Hanggang ngayon nga, mga parents ko, mga kapatid ko, hindi nagpapawala ng CMD kasi napakaganda po nito sa katawan. Okay, sir, kanina may kinukwento ka yung nalasong bata, ano po? Ano nga po, sir, ang nangyari doon sa batang nalasot? Opo, hindi ko rin yung mga kalimutan, yung dito sa Barangay Espinosa. Mayroong bata dyan dati, nalaso ng kay Mito. Namimilipit na yung bata, dapat nga papadala sa doktor. Ay, nandun lang ako sa malapit. Pinainom ko yung bata ng, 5 drops lang pinainom ko sa kalating baso. Yung 2 lagok lang ininom ng bata. Sumuka yung bata, sinuka niya yung kinain niya na kay Mito. Siguro yung kay Mito na kinain niya, contaminated ng poison. Kaya sumakit ang tiyan ng bata. Nung pagkainom ng bata nung kalahating baso ng tubig, yung 1/4 pa lang ng baso na inom niya. Sinuka niya yung kinain niya na kay Mito. Tapos pinainom ko ulit, ayaw na niyang mag-inom kasi hindi na raw masakit ang tiyan niya. Kasi talaga, yung CMD, yung mga karamdaman natin sa katawan, napakadaling makapagbalis sa karamdaman sa katawan. Okay, sir. Napakarami pong nakikinig ngayon sa interview ito. Okay, sir, sa mga nakikinig po ngayon, naririnig po ang inyo pong testimony, ang kagandang ginawa sa inyo po ng CMD. Ano po ang masasabi mo po sa kanila? Ako po, pinaparating ko po sa mga taga-Masbate. Kasi ako po ang unang Masbate nyo nagdala ng CMD dito. Kinanyayaan ko kayo na magpunta na kayo dito sa CMD Masbate. Kasi yung karamdaman natin pag naagapan ay nalulunasan. Okay, sir. So, ayan, ang nagkukwento ay si Mr. Eder Luna, na taga Masbate. So, hello sa lahat ng mga nakikinig sa atin, saan mang radio station kayo nakikinig. At of course, sa inyo lahat na nanonood sa Facebook Live. Oo, okay lang naman na i-share nyo. Kung gusto nyo makatulong sa ibang tao, i-share nyo lang po para mas marami tayong matulungan. Because our products, tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sila. Kaya napakaganda talaga, napakaganda na nangyari sa atin ng talagang ginawa na natin itong mission to help restore the health of people. Sa inyong lahat, kasi hindi ko na isa-isahin yung mga nakikinig sa atin, mga nanonood sa atin. Dyan lang kayo at nandito lang po ang inyong lingkod. So, okay. So, anyway, kung may tanong, ito yung aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo.
kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 9040717. At eto, may maganda akong dito, isi-share sa inyo ng ating product. Pwede mo gamitin sa iba't ibang karamdaman. Ito yung mga testimony kung saan ay CMD pa lang yung ating produkto, pero napakatindi na po ng ginawa. Pakinggan po natin. Stockist ng Tondo, Manila, si Madam Wanji Abuda. Good morning, Madam. Kasama ka namin dito sa Shanghai City in China for our travel incentive. Madam, sigurado ako na maganda ang experience mo sa paggagamit ng ating CMD. Kwentuhan mo naman kami. Ano ba ang magandang experience mo sa paggamit ng ating CMD product? I started using CMD to year 2004 late December. It was introduced to me by a relative of mine, Mrs. Yuktin Kinain. Kagagaling ko lang operahan ng Tabso. Ito daw ang healing power ng CMD inside if you had been operated. So, na-experience ko naman na totoo siya dahil yung mga ibang na-opera, lalo pagkataglamig, nagre-reklamo sila na it's very painful sa loob. So, yun yung first na experience ko. And then, yung kidney ko, kasi meron din akong problema sa kidney, mula nung 2004 hanggang ngayon, hindi ko na siya naramdaman since I started using CMD. And then, yung arthritis ko and hypertension. Ang pinakamagandang nangyari sa amin sa loob ng 5 years na paggamit ng CMD, ang mga apo ko, because we are family of asthmatic. Wala na sa kanila ang nakukonfine. Before, halos every month, nasa hospital kami dahil ang mga apo ko hinihika. Tapos ang latest, last December, nagko-complain ang husband ko na nahihirapan siyang dumumi. And then, first week, noong January 2009, nagpa-colonoscopy siya. And then, nakita na meron siyang bukol sa rectal, sa opening ng It was 12.5. Then, Dr. Chua instructed us to take 60 drops per take. So that is a total of 180 drops a day. Pero ginagawa namin 200 drops ang take niya at saka isang dropper ng selenium. Last March 5, nirequire siya ng doktor namin na CT scan dahil baka daw nag-spread na yung ibang bukol sa ibang internal organ niya. Luckily, thanks to God and thanks to CMD, yung kanyang 12.5 na bukol was reduced into 2.5 centimeter. Yun ang magandang nagawa sa amin ng CMD. Financially, ang husband ko kasi is a former ship captain of international ship. Mula nung na-opera ako, I asked him na huminto na ng pagbabarko kasi gusto ko i-spend yung the rest of our life na magkasama kami. Since nahuminto siya, yun lang ang nagsusupport sa amin, ang kita namin sa CMD. And nakakapag-travel kami na nagagawa namin yung mga gusto namin.
Aside from that, nakakatulong kami sa maraming tao na ang area kasi namin is area ng mga mahirap. So, wala silang kakayahan na magpa-doktor, na magpa-ospital. By just mere using CMD, nagiging healthy ang pamilya nila. So, ang request ko sa lahat ng mga Pilipino na makakarinig sa mga testimonies ng mga nagsi-CMD is to take CMD every day. Take your CMD religiously at magkakaroon kayo ng healthy family at magkakaroon din kayo ng financial freedom. That's all. This is Evangeline Abuda, Stockist 238 of Tondo area. God bless you all. God bless you all. Ayan, no, napaka-amazing ng kanyang kwento, di ba? Kung saan ay CMD pa lang yung ating produkto, pero talagang grabe na po ang ginawa ng ating produkto. Kaya ulit-ulit tayo na nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan. Huwag niyong intayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices. So, ito ngayon na nagtitext na 5 years old yung kanyang anak. Ayun na to. Pwede daw sa bata, 5 years old, ng CMD. Meron daw po kasi siya allergic rhinitis. O number 1 sa mga ganyan na cases, pati sa asthma. Yan, number 1 yun. Ito lang masabi ko, garantisado siya ay matutulungan ng ating Power Trio. Sa mga magulang na yung mga anak nila, yung may mga asthma, may mga sakitin na, oo, i-Power Trio nyo. Safe sa mga bata. Why? Ang ating products, these are all natural, all nutrients na kailangan ng ating 100 trillions of cells. Tandaan, pag healthy ang cells natin, magiging healthy yung ating mga organs, yung ating mga system, ang kabuuan ng ating katawan ay magiging healthy. Kaya tried and tested ang ating product. Oo, the best talaga, the perfect combination, the HCI-CMD. Marami na nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save natin at tumulong sa COVID number 1. Napakagaling. Talagang tried and tested sa ng mga na-COVID, mabilis ang recovery kahit naka-home quarantine. Tandaan na dyan pa rin ang COVID. So, ingat-ingat po tayo na huwag tayong mahawa ng COVID. But anyway, if ever kayo ay nahagip ng COVID, subukan nyo ang ating Power Trio. Ayan si Ma'am Jennifer Marcoso. Alam na alam yan ni Ma'am Jen na magaling ang ating product sa mga na-COVID. At eto ngayon, ay yung isang nagtitext naman dito, naninikip ang liig. Oo, baka may may bukol or baka meron kang goiter. Oo, pero ano man yan, cause ng paninikip ng iyong liig, eto masabi ko sa'yo, garantisado, ikaw ay matutulungan. Kasi sa 17 years ko ba naman, na pag-handle nitong ating product, ay nako talaga, alam na alam ko yung mga taong natutulungan, marami na. Di ba sila sabi ko yan, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na safe po natin sila. Ang bilis pala ng oras, So, gusto ko tutukan para sa mga nakikinig sa 104.9 radyo natin in Calbayog City. Hanapin niyo po CMD Center at ground floor, Camino Building, Magsaysay, Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Basta hanapin niyo yung malaking letra na HCI-CMD. Okay? Now, sa mga nakikinig naman sa DYME in Masbate, hanapin nyo CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Andyan din si Regine Atibago sa Punta, Nursery Celestina, Subdivision, Masbate City. Ma'am Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Gina Midalia, San Fernando, Ticao Island. And also, syempre, hi Mayet,
Siyempre, sa mga nakikinig sa 98.5, okay, FM in Daet, Camarines Norte, hanapin niyo po HCI-CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. And also yung ating newly open CMD Center sa Jose Panganiban, Camarines Norte, care of Ma'am Loli Tugilon Residence. Now sa Camarines Sur, hanapin lang HCI-CMD Center at 36A Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Malalakar Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Of course, sa area ng Sorsogon, Ma'am Cristina Baldo, second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City. Harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Don Sol Imperial Marketing, Don Sol, Sorsogon. Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danny Bell, General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Now, sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Hello kay Ma'am Shea Felipe is watching. Okay, si Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Sa second floor, Center Point Building, atap 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Andyan din si Ma'am Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware, sa Bakakay, Albay. Hello kay Ma'am Fresala. Is watching yan sa area ng Cebu. Cebu ba yun? Cebu. Oo, sa Visayas area. Nasa 2nd District of Albay, eto Mr. Errol Asuncion, Erson Store Centro, Rapo-Rapo Albay, Ma'am Mr. Toy Dahak, Toy General Merchandise, and yan sa Purok 3, Itba, Manito, Albay. Of course, yung aking center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atap Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkeruan, Legazpi City. Mileti Roy, Binanuahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Of course, sa 3rd District of Albay. Eto na yan.
Ma'am Sonia Perenya, ground floor Kamalig Market, Evelyn Austaro, Taladong Kamalig Albay, Ma'am Rexy Sardenya, Sardenyas Store, beside LBC Office Center ng Ginubatan, Ami Canseco, Care of Boardwalk Service Center Market Site, Puwas Albay, Susi Dizon, Care of Uchopayo Water Filling Station, Bichara Arcade, Polangi Albay. Yan. Asa na ba tayo? CMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. Also sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Now Ligao City, beside PNB Ligao. CMD Office at Liantos Building, Porok, Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Desi Street, Saban, Uwas, Albay. Lordy Rafael, Travisya, Ginubatan, Albay. Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Okay? So anyway, sa mga listeners natin, yan, hello kay Mr. Nestor Gomez is watching. Kumusta na, kababayan? Dito na muna tayo. Besan ko lang ito. Kung hindi kami makapunta dyan, nagpapatak na lang po kami. Paano po ang tamang pag-inom? Ano ang power trio? Alam mo, kung ang sitwasyon mo ay naninikip, ay, di pala. Yung sa bata pala ito. Oo. Etong gawin mo ha, 5 years old. Kailangan ng 5 years old, at least 5 years old. At least doon sa 1 liter na tubig. Iinumin niya yung maghapon na, kung hindi niya kaya yung 1 liter na tubig, at least yung sa 500 ml. Lagyan mo yan na 15 drops CMD. Inumin niya yan maghapon. Araw-araw, ipainumin mo siya. And the best ay, mabigyan mo rin siya ng CBF at ang ating Zopreme juice para maging healthy ang 5 years old na bata. At iwasan po magpakain ng mga processed foods. Oo, at lalo na ang 45 days chicken. Oo, sorry sa mga mahilig sa 45 days chicken. Kasi ako experience ko rin po yan na pag ako kumain ng 45 days chicken ay nagkakaroon ako ng sinusitis, allergy. So, I take ang kinakain ko talaga yung native na chicken. Marami na ang cases na tinuruan ko niyan. May mga asthma yung mga anak nila, laging sakitin, laging may mga allergies. Nako, iwasan nyo magpakain ng 45 days chicken at iwasan din po ang mga processed foods. Okay? So, dito sa may, may kulatoy. O, taga saan ba ito? Taga Bakakay. Punta ka dyan kay Ma'am Michelle Biascas, turuan ka niyan. Paano yan sa 14 years old na may kulatoy. Opo, painumin mo siya ng CMD. Magpaturo ka kay Ma'am Michelle. Andyan po ang kanyang center sa taas ng GW Hardware. Diyan sa sentro ng Bakakay Albay, ha? Paturo ka paano yan i-manage na kulatoy. Kasi marami rin mga ganyan na nagkakulatoy sa paggamit ng ating product ay nawala, natanggal yung kulatoy. Okay? Kailangan lang alam ninyo paano gagamitin. Okay, so eto ngayon. Okay, epileptic. Epileptic dagan pa kapatid niya. Epileptic daw. Sa ngayon po, okay naman siya. Pag nakakain siya noon, gamot niya pang samantala, mga 4 or 8 months bago yung atake niya ulit. Kawawa naman. Kasi dalag. Oo, kung nagtitipid kayo, at least may CMD po yan. Ha? Kung hindi nagtitipid, ay i-power trio nyo. Para mas maganda ang resulta. Okay? So anyway, ang bilis ng oras, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig sa atin, sa ang radio station man kayo nakikinig. Opo, and of course sa lahat ng mga nanonood sa atin sa Facebook Live. Maraming salamat po. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga
mga produkto. Join our group. Hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan. Kasama po ang kabuhayan na sa ngayon marami naghahanap ng trabaho, na marami naghahanap ng negosyo. Nako, the best talaga. Ang ating products, ang ating company, napakatatag. Ang ating mga produkto ay very effective po. Oo, maraming naghahanap ng ating product. Kaya patuloy tayo na mag-share ng ating produkto, ng ating negosyo. Hindi namin pinagkakait ang opportunity na maging healthy kayo at magkaroon kayo ng magandang kabuhayan. So maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan.